channel guys. Hello! Hi! Happy Fiesta Tagbilaran City! It's Saulog 2023. At ngayon, dahil andito na tayo, bisperas na ng fiesta, ay tunghayan natin ang mga yung mga dancers na yung mga competitors sa street dancing contest dito sa CPG Avenue. Punta natin hanggang dun sa Cultural Center. Kaya lang, di yata kami makapasok. Bawal. Ha? Naku, paano? Saan tayo mag-parkingan ngayon? Yan sa kabila, pwede? Pwede dyan. Tayo mag-parkingan doon. Kasi ang oras late na eh. Past 3 na eh. Kaya lang guys, kanina umulan. Akala namin di matutuloy. Ganun na naman yung concert kagabi. Kaya hindi kami nakapunta dahil umulan ng napakalakas at biglang yung hangin ay bagwis ng hangin na grabe. Ang lakas, pero 10 minutes lang nawala din. Then natuloy pala yung concert, di kami naka-attend. Pero ngayon, eto nga, umulan konti kanina at ngayon ay makulimlim. Pero bawal dito. Ang aming problema, saan kami lalagay ngayon? Saan namin ipapark tong aming van? Oh my God. Paano yan? Gawa tayo ng paraan. Nag-umpisa na eh. Nakapark nito. Oh my God. Ang daming namimiesta ngayon. Ang daming mga yung mga ang daming events, grabe. Ang saya-saya ng Tagbilaran, napakabibo ngayon. At ang daming namimiesta, ayan. Hindi na malaman din ang mga parkingan ng mga yan. Puno ang mga parking spaces dito. Saan tayo? Traffic pa, paano yan? Salta Shida. Baka may bakante doon. Oh yes.
Orta gusto mo ba yun?
Pilan, pilan.
vloggers all over the world. Vloggers by Imo. Dito lang naman, maliw lang ma'am.
Ay, sorry. Forward ayun, dali. Thank you.